Welcome to my blog. This is Jason. So today's video, how to register in Owwa or how to renew our Owwa registration. First, punta tayo sa Play Store. Click natin ang Play Store, search natin Owwa mobile app. Ayan, click natin yon. Then, install nyo kung di pa kayo nakapag-install. And then, after nyo ma-install, click nyo lang yung open. Then, skip. Then, ito na ang lalabas. Login, renew membership. Then, hotlines, program, and service. So, sa atin is renew membership. Click natin yon. And then, pag wala pa kayong account, click nyo lang sign up here. Pero pag may account na kayo, login na syempre. So, fill upan nyo lang to, your personal information. Tapos, click nyo lang po yung register. So, pag ganito yung lumabas guys, kailangan nyo pumunta mismo sa office kasi kailangan nyo noon na personally magpasa ng mga requirements ng membership ng Owwa. Pero pag old member na kayo, ganito na po yung lalabas. And then guys, pag ganito na yung lumabas, proceed na tayo sa renew membership. Ayan, click nyo lang and then accept. I accept terms. Tapos, then, click nyo yung Chrome or Bebadi kung anong browser available nyo. Tapos, lalabas na dito yung inyong information. Tapos, click nyo yung select job site. Kung saang lugar kayo dito, pipiliin nyo dyan. Kung ako, nandito ako sa Lebanon. So, click ko lang is Lebanon. So, ayan guys, lalabas na dyan yung inyong information. Tapos, click submit. Tapos, i-redirect na kayo niyan doon mismo sa payment. So, payment option tayo guys. Then, select natin kung anong option ng payment ang gusto natin. Pwede siya sa bank. May list na dito na lalabas kung anong gusto mo. And then, may Cebuana Lulier. So, ayan. Ito sa cash. Ang itatry ko is Cebuana. So, pare-pareho lang naman yan. Yung pinaka-importante dyan, guys, is yung reference. Dapat ma-screenshot mo yon. So, ipapakita ko din sa inyo, guys, kung ano yung kailangan nating screenshot. So, scroll down. Ayan na, guys, yung ating babayaran. 1,268.75. Then, scroll down lang natin siya. Then, click proceed. Then, okay. So, ayun na guys, wait lang natin ma-process para lumabas yung ating reference number na kailangan nating ipakita sa kung saan tayo magbabayad. Ayan yung reference number natin. Isisend din naman yan guys dun sa email natin. So, pwede natin dun na kunin sa ating email. And guys, wag natin kakalimutan, may expiration po yung transaction natin. Kailangan after 3 days, mabayaran po natin siya kaagad. Kasi kung hindi, magiging unsuccessful po yung transaction natin. And 3 days after nating magbayad, balikan natin yung Owwa application. Tapos check natin yung information. Tapos makikita natin doon na active na tayo. So, yun lang guys. Hope you like this video. Sana makatulong. Pag may mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment sa baba. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and press the button bell for my next video. See ya! Bye!